Magandang umaga po mga ka-channel. Ngayon po ay may customer po tayo na si Kuya Gerald Nicolas. Siya po ay magpapa-repair ng automatic na washing machine. Sir Gerald, ano po yung nangyari sa washing nyo po? Nilinis ko siya, tapos tinanggal ko yung mga chok sa loob. Bigla na lang bumara yung drain niya ng tubig. Dinala ko dito. Okay po. Daddy, ano ba yung sira? Dami nga siya, tama ka. Barado yung drainan. Ayan po, inaalisan po ngayon ng bara para po maganda siya mag-drain. Nililinis po siya ngayon.